What's up sa inyo mga kapatid? Welcome back sa ating next topic for this week. Okay, so bago ang lahat, gusto ko muna kayong kumustahin. I hope you are healthy and well sa mga oras na ito. If ever na nakakaranas man kayo ng problems or difficulty during this quarantine period, feel free to message us, ang inyong mga leaders, no? At ipaalam ang inyong karanasan sa mga oras na ito. So kung may mga kulang man or may problems like kulang sa pagkain and other resources, message nyo lang kami to let us know. Baka magawa natin yan ng paraan, no? Makatulong tayo sa bawat isa. So we are brothers and sisters. So we look out for each other, no? And gusto namin na we are healthy and well sa mga oras na ito. Okay, so before pala yung topic, no, konting additional points lang sa last na topic natin, which is yung roles ng instruments and band dynamics. We have to we have to completely understand kung ano yung mga roles natin sa bawat tugtugan, no, sa bawat kanta. And we have to be excellent in that part. May sarili-sarili tayong part na dapat ginagampanan at dapat igampanan natin yun completely and wonderfully, no? Especially dun sa katulad ng frequency spectrum na in-explain last meeting, wow. In-explain natin na may sarili-sarili tayong lugar sa frequency spectrum, kung mataas, gitna, or mababa. Or mababa. Diba, kunwari sa bass, sa mababa ka na part. So, huwag ka masyadong mag-dwell sa mataas na part kasi ang trabaho mo na doon sa mababa. Ganon din sa keyboard, di ba? Na in-explain na huwag ka masyado doon sa mababa kasi nandun na yung bass eh. Trabaho na yun ng bass. Dito ka na. So, huwag ka masyado doon. And ganon din sa ibang instruments, no? May sarili-sarili tayong purpose role sa bawat kanta, sa bawat tugtugan. And we have to make sure na nagagampanan natin ng maayos yung part na yun at hindi tayo nakikigulo sa iba. Okay, anyway. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay being a worship musician. So, remind lang natin ang bawat isa na we are worship musicians, no? Hindi tayo sumali sa isang secular na banda na tumutugtog sa mga secular na gig or mga battle of the bands, no? Sumali tayo sa isang banda or team na tumutugtog para kay God. So, in that sense, ating first point ay ang role ng isang worship musician na we don't play for ourselves nor for the people. We play for God, no? Hindi sa sarili, para sa sarili natin, hindi para sa tao, hindi para sa congregation. We play for God. Yes, mali tayo sa isang band, sa isang team na tumutugtog para kay God. Now, we lead in worship to usher the congregation into worship, no? Magkaiba 'yon sa pagtugtog para sa tao, no? Tumutugtog tayo para masamahan ang congregation to worship God. Yes. Okay. So, remember natin yun, no? Kasi doon, ito ang magiging center ng ating attitude, ng ating character whenever we stand there on stage and we play to worship God, no? We play to worship God. Always remember, kung hindi nyo pa napapanood pala, yung sinend ng ating department head na video na pinag-uusapan pagiging worshiper na sinend last week. I strongly suggest na panoorin natin yun dahil magandang reminder ito at maganda ang mga pinag-usapan na topic doon. Yes, okay. So, reminder lang, no? Na we play for God, not for people, not for ourselves. So, we have to be mindful kung ano ba yung ginagawa natin. Do we do this to glorify God? Or in the other hand, kung ginagawa ko ba to para makita ng tao yung galing ko, para makita ng tao yung ganda ng instrument na to, or dahil sobrang saya gawin nito. Baka ganun na pala iniisip natin. Or baka naman, uy, nandyan si Crush, so tutugtog ako ng maganda para mapansin ako. Baka ganun, di ba? So, we have to be very careful sa kung ano yung goal natin when we play, no? Ang goal natin is to respond to God's goodness sa buhay natin, to respond to who He is. Yes, that is how we worship. And, sorry, medyo ina-allergy. Ako ay may allergic rhinitis. So, ayun. Ang next natin is how we prepare. So, paano ba tayo nagprepare bilang worship musicians? Number one is we meditate sa mga kanta na naka-line up.
'di ba? Especially ay pati na rin sa ibang mga kanta, 'di ba? When we study other songs or when we expand our knowledge ng mga kanta, we meditate on the songs first, 'di ba? We have to understand kung ano ba yung message ng kantang yun, ano yung pinaparating nito. And we have to study the song in itself muna bago tayo study yung paano ito tugtugin. Yes. Okay, meditate on the lineup, on songs, on worship songs na ating tugtugin. Yes, we have to understand the songs first. Kasi, di ba, ang pangit naman kung tutugtog tayo, hindi natin alam kung ano yung message ang tinutugtog natin. Alam lang natin paano tugtugin, di ba? Paano natin may express yung worship, di ba? Paano natin may express yung kanta through playing, di ba? We have to understand the song. So, para mas maging personal and real ang ating worship. Yes. Okay, and next point is ating preparation is practice is personal, rehearsal is relational. Sana magets natin yun, no? Na ang pagpapractice natin ng mga kanta ay sa ating personal na time, sa ating bahay, sa ating work, or sa lugar kung saan man tayo nagpa-practice, basta tayo nag-aaral. Personal ang practice, kung paano natin aralin yung mga parts natin, kung paano tinutugtog yung kanta. Personal yan lahat. Hindi yan ginagawa kapag nasa rehearsal na tayo, kapag nasa practice na tayo sa church mismo, sa ating bahay panambahan, no? Sa bahay natin ginagawa yon, or kung saan man tayo nagpa-practice individually ang mga ito. Ang sumunod ay rehearsal is relational. So, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kapag nagre-rehearse na tayo, kapag practice time na with the band, ibig sabihin nun, ang ginagawa na natin is pinapractice kung paano tumugtog kasama sila. Dahil alam na natin, syempre, alam na natin beforehand kung paano yung part natin. Tutugtog tayo kung paano, practice tayo kung paano tumugtog kasama yung iba. Okay? So, we have to sa part na yun is magpa-practice na tayo kung paano tayo as a whole tumutugtog. Napakaganda na alam na natin beforehand kung paano na natin gawin yung part natin, kasi madalas cause of delay kapag hindi pa natin alam yung part natin, di ba? Dahil hindi mo pa alam, ay magpa-practice muna ako saglit, mga ganito, or dahil hindi mo pa gets ipapababain muna natin yung level ng pagtugtog dahil hindi pa nagagawa. Parang gano'n, di ba? Sobrang cause of delay yun. And syempre, nakaka-compromise ng practice yun. Imagine kung prepared na lahat sa kanilang sarili-sariling parts. Sobrang napapadali ang ating practice dahil syempre alam niyo na ang gagawin nyo as an individual. Konting tweaks na lang, konting adjustments na lang para sa as a whole. Kunyari, may transition na gagawin dahil naka-medley, diba? Or may mga transposition na mangyayari. Konting tweaks na lang yun, konting adjustments na lang yun, diba? Hindi na natin poproblemahin yung mga each individual na kung ano yung ginagawa nila. Gagawin na lang natin is yung as a whole. So, kung yun na lang yung parang i-adjust natin or yung i-mind natin during that rehearsal, sobrang konti na lang, di ba, ng practice time na kailangan. Makakat yung 3 hours, 2 hours, makakat yan to 1 hour. And totoo yan. Kapag prepared ang lahat, sobrang dali and sobrang sarap mag-practice, di ba? Syempre, sino ba namang hindi maano? Though, syempre, we have to be understanding sa ating each and everyone's situation. Pero sobrang sarap na we are all prepared dahil smooth yung practice, di ba? Tuloy-tuloy. Okay, so next is ang attitude ng isang worship musician. Ang attitude ng isang worship musician, isa sa pinakamahalaga is punctual. Yes, on time, ay not really, pero we have this certain respect sa oras ng bawat isa. Dahil syempre when we are late, di ba? Para siyang disrespect sa oras na ibang tao na pumunta sila ng maaga kasi ikaw dadating ka ng late, nag-prepare sila ng maaga,
naligo ng maaga, natulog ng maaga kagabi para makarating ng maaga next day, tas ikaw or ako darating ng late. Very disrespectful yun, diba? So very important ang pagiging on time natin, pagiging punctual. Actually not really on time pero punctual, kasi syempre gusto natin na mas advanced pa tayo sa sinet na time, diba? Tanggalin natin yung mindset na Filipino time. Actually, konting kwento lang, no. Nung bata ako, hindi naman ako matanda na ngayon, pero I hated the idea ng Filipino time. So ayokong nasasabihan na Filipino, parang ganon, na kinakahiya ko na natatawag na Filipino time, kasi sobrang disrespectful. I hated that, na acceptable na nalilate ang mga tao. Ang pangit eh, diba? Acceptable na nalilate yung tao. Hindi tama yun. Kasi we set a time, so we have to be respectful sa sinet na time. So, actually may natutunan ako na pagandang statement na sa ROTC namin, no, na 15 minutes is on time. 15 minutes early is on time is late. And syempre, mas late na yung lalampas pa. Gets nyo ba? So, kunyari, sinet natin na 7 a.m. ang call time. Ang on time na tinatawag natin is 6:45. Yun ang on time. Kapag dumating ka ng 7, late ka na nun. Diba? Ibig sabihin, we strive na mas maga tayo dumating before dun sa sinet na call time. Diba? To be sure na nandun na tayo lahat before. So, it is a sign of respect for everyone's time. Kasi nag-prepare tayo na makarating doon na maaga. So, prepare din tayo as a response, diba? Na maaga sila, so dapat maaga rin ako na on time ako dumating. Yes? Okay. Next. Ito. Open for rebuke and has a teachable heart. So, sa ating team, you must have a heart that is open for teaching. Mas gusto natin yung open rebuke, no? We must have a heart na handang magpaturo, handang maturuan, handang makorek. Kasi hindi naman, I'm pretty sure, hindi naman lahat alam natin, di ba? Kahit yung mga nasa matataas na level, hindi lahat alam nila. May times na yung mga magagaling na is mayroong alam yung mga nasa low level pa lang na hindi alam nung mataas. May mga ganun na nangyayari. So, and there are sometimes may mga realizations na nangyayari na mapaparealize ng mga baguhan sa mga veterano, mga ganun. So, in other view naman na kunyari we are new pa lang dito and may mali tayong ginagawa or may not really mali pero hindi akma. So we must be open to be taught something new or something better, di ba? Kasi kung isasara natin yung puso natin sa mga pagtuturo or pagko-correct, hindi tayo mag-improve, hindi tayo magiging better as musicians and as a person, and most importantly as a worshiper. Tama? Yes. Okay, so open for rebuke and has a teachable heart. Napakahalaga nito, diba? Hindi tayo dapat baba natin yung pride natin. Ayun. Huwag tayong ma-pride kasi, diba? There is always something to learn. Yes. Okay, so next, humble. Yes. So, reminder lang na we don't play for people or for ourselves. We play for God. And we know na ang meron tayo, ang mga talents, ang mga skills na meron tayo is not of us. But these are just gifts from the Lord na pinagkakatiwala sa atin for now. We are just caretakers. Yes, so we must be humble kasi hindi natin ito gawa eh. Nakakatugtog tayo hindi dahil sa sarili nating galing, kundi sa galing ng ating Diyos, di ba? So we must be humble. Whenever someone praises us or sasabihin na, ang galing mo naman brother, ang galing mo naman sister. Oops, wag tayo magna-thank you kasi hindi tayo yung may gawa nun. Yung natin, thank you Lord, praise the Lord, purihin ang Panginoon. All glory belongs to God, di ba? Kasi hindi sa atin yun. Diba? Pinahiram lang sa atin ito ni God. And we just do this again in response to who God is and His greatness, His goodness. Yes. Okay, and next. Has a worshiping heart. Very important as worship musicians. A heart that seeks to worship God alone. Hindi tao, hindi sarili, hindi people, hindi yung instrument, but God alone. A heart that always seeks to worship.
'Di ba? Wala ka mang instrument. Hindi naman, 'di ba? Hindi naman na lilimit ang ating worship sa mga kanta or sa ating mga instruments, 'di ba, sa pagtugtog. Hindi, 'di ba? Ang worship is in every other form, may iba't ibang forms ang worship. So, um, dapat na magkaroon tayo ng puso na to worship God, not just through instruments, through pagkanta. And um, ang goal ng puso dapat natin, or everything that we do sa pagtugtog as worship musicians, is to worship God, diba? That is our goal. Yes, okay. So next, good stewards. Good stewards. Okay, pag sinabing good stewards, hindi lang ito yung maingat tayo sa mga gamit natin. Marami pang points ang pagiging good stewards. Okay, take note na, reminder na this talent, this skill ay pinagkaloob lang sa atin ni God. It is a gift from God and we're just caretakers, no? So bilang caretakers, we must take complete care. We must be responsible. We must be completely careful sa pagmamanage natin ng kung ano yung hinahawakan natin as worship musicians, or kung ano meron tayo as worship musicians, diba? Kasi these are entrusted to our care, diba? Ang ating mga gitara, ang ating mga keyboard, ang ating skills, ang ating talent sa pagtugtog, these are entrusted to us. Yes, so we must be very careful, katulad ng kung paano tayong nag-iingat sa mga sarili nating gamit or sa mga gamit na ipinahiram sa atin, ipinapangalagaan natin to. Ganun din dapat tayo nag-iingat sa mga instruments natin, sa mga other materials na ginagamit natin as worship musicians, mga paraphernalia, no? Also, kung natatandaan nyo, yung parable of the talents or parable of the bags of gold in other versions, no? Yung master nila is pinagkalooban sila, tatlo ata yun, or lima, I forgot. Pero yun, pinagkalooban sila ng talents or bags of gold. Kaya aalis yung master nila, babalik lang din, pero aalis. Tapos, yung mga servants na pinagkalooban ng talents, ay yung iba doon ay napa-multiply yung pinagkaloob sa kanila ng master, pero yung isa is tinago lang niya, diba? At pagbalik ng master is natuwa siya doon sa nakapagpa-multiply, pero nagalit siya doon sa tinago lang. So bilang good steward, no, the talents that we have, the skills that we have is multiply natin. Let it multiply. Either palaguin natin ito sa ating sarili, and most importantly, hindi lang sa ating sarili. I-share din natin sa iba yung ating skills and talents. No? Multiply tayo bilang musicians. Maghanap tayo ng tuturuan, ng masisharean ng ating knowledge, ng ating kaalaman pagdating sa music, ating instruments. So, okay, bilang faithful stewards, no, we have to be one that recognizes that God owns everything. Hindi sa ating nanggaling ang kagalingan, hindi sa atin nanggaling yung skills, yung talents, especially yung instruments, di ba? Hindi man sa atin galing minsan yan. These are, especially mga sa atin, these are blessings from the Lord, di ba? So, we have to be very careful sa mga ito. Let this be parang treasures na kailangan natin pangalagaan, very valuable na blessings. Yes, and of course, one who faithfully manages resources. We have to be very good sa pagmamanage ng ating mga kagamitan. Siyempre, hindi lang naman dumadating ang financial blessings ng basta-basta. Hindi tumutubo sa puno, katulad ng sabi ng ating elders, hindi ang pinipitas sa puno. So we have to be careful sa magmamanage ng mga ito. Also, who intentionally multiplies resources and uses them for God's glory. Intentionally multiplies resources. Yes, so pagdating sa in terms ng resources, parang yung sa ating skills and talent sa pagtugtog. So pinapamultiply natin to. Either we improve sa ating sarili and we share it to others and we use them for God's glory. Yes. Okay, and another one who gives cheerfully, saves consistently, invests wisely. Okay? So ibig sabihin, pagdating sa ating context as worship musicians is very cheerful tayo as we use
these talents or these gifts, these instruments kapag nag-worship tayo kay God, cheerful tayo, di ba? And may joy sa puso natin kapag ginagamit natin ang mga ito, kapag sinishare natin ang mga ito, di ba? Okay, so yun ang pagiging good steward. Next, okay, very cool na naisip ko na i-integrate yung mga um, characteristics sa C2S. Kung may C2S na kayo, kung narinig nyo na yung ARTC, yes, acronym ito, na nagsastand for accountability, respect, trust, transparency, submission, integrity. ARTTSI. Ulit, accountability, respect, trust, transparency, submission, integrity. Okay, number 1, accountability. Ibig sabihin, we must be responsible. We must be held responsible or held accountable sa mga ating mga kapatid, sa ating worship team, sa ating worship ministry, maging sa mga kagamitan. Diba? Accountable tayo. We are brothers and sisters, diba? So we must be responsible for each other, diba? Parang if there is something wrong, may nararamdaman ka, parang parang nalalamig na si kapatid, parang ganyan, example lang, no? So we have to look out for each other, diba? Kung may mali na, approach them, kausapin, diba? Or yan, mga ganyan na cases. And also sa mga kagamitan, diba? Tulad ng nasabi natin, good stewards. So we must be accountable sa mga ginagamit natin dahil tayo ang hahanapan. Kunyari, if there is something wrong sa mga tayo ang hahanapan. So we must be accountable dito. Yes. Okay, so respect, katulad na explain natin. So hindi lang sa oras ito. Siyempre sa ating mga leaders, sa mga nakakataas sa atin, especially sa bawat isa, diba? May respect, dapat tayo respeto sa bawat isa bilang kapatid kay Kristo, diba? I'm pretty sure na naiintindihan na dapat natin yan, diba? Respect. Reminder lang dapat ang mga ito. And next, trust. Sa ating ministry, syempre, as we build relationship with one another, syempre, we need to have trust. Diba? Paano tayo makakabuo ng isang wonderful na tugtugan, di ba? Wonderful na worship if we don't trust each other. Kung wala tayong hindi natin pinagkakatiwalaan ang bawat isa sa kanilang mga role or part sa ating ministry, di ba? And also sa hindi lang sa tugtugan na aspect, syempre sa buhay and other perspectives pa and other aspects pa. Okay, so next, transparency. We value transparency very highly, no? Kasi if there is something wrong, we respect that, diba? So kausapin nyo lang, say something kung may nahihirapan kayo in some parts or may problem sa isang part ng buhay nyo or something. Kausapin nyo lang yung mga leaders nyo, mahirapan kayong gawin ito, kausapin nyo lang, di ba? Or if may nakalimutan kayo dahil sobrang pagod na kayo dahil sa school or sa work, kausapin nyo lang, sabihin nyo lang, di ba? Pero syempre, transparency, di ba? Pero syempre, we need that integrity, yung last point. So, mamaya na yun, di ba? Okay, so transparent tayo. We respect each and everyone's situation, opinion, di ba? So, be very transparent sa ating leaders. And to each other din naman. Yes? Okay. So, next, submission. Submission. Very important. We have leaders, di ba? So, we have to be very obedient. Submit tayo sa authority, di ba? So, we know na ang mga nasa authority ay mga itinilaga ng Diyos. So, we must be very careful to be submissive to them, di ba? We know na ang nais ng ating mga leaders ay the best for us, di ba? So we must submit sa mga kautusan, sa ating mga rules and regulations and whatnot, di ba? And also, kunyari example ng pagiging submissive is kasi sa worship team, worship ministry, meron tayong scheduling, di ba? When we are submissive, kung na-schedule tayo dito sa part na to, syempre, dahil na-schedule tayo sa part na yun, we do our best na maisunod yun, di ba? If there is something that needs to be canceled na pwede naman palang i-cancel, no?
cancel na natin kasi ang priority natin, 'di ba? One of our priorities is to serve God. 'Di ba? Kasi ito yung ministry natin. This is where we serve for God's kingdom, 'di ba? So it should be one of our priorities. Or if there is something na less priority natin, we could cancel it, 'di ba? Because we have to submit, 'di ba? And other cases din ng submission, 'di ba? We must remember that we are here. This is our this should be one of our priorities, submission, ba? Okay, especially ganun din kung meron sa mga pag-uugali natin na hindi pala tama, or sa mga pananamit, way, or fashion sense natin, mga ganyan, na hindi pala edifying sa church, di ba? We must be submissive. Okay, sa integrity, napakahalaga ng integrity, di ba? We must be honest. We must be honest and what's the term? Having high moral standards. Yon, we must have more high moral standards. Morality, no, knowing the difference from right and wrong. Ito ang integrity natin, di ba? Honest and knowing right from wrong. So, for example, di ba, when kapag naka-schedule tayo, bilang naka-schedule na tayo doon. So, if we have an excuse, di ba? We must, since transparent tayo, di ba? We must be real. We must be true sa mga excuses natin, di ba? Syempre, kung sobrang petty naman pala ng excuse, hindi naman tama 'yon. Pero we must be real sa ating mga true sa ating mga naranasan when we have problems. So, i-share natin 'yun, 'di ba? Maintindihan naman natin 'yan, 'di ba? Kung totoo ito. So, yeah. And other things. Medyo nahirapan ako explain. Okay, anyway, additional din pala, no, sa ating pag-respect na kapag naka-schedule tayo, kunyari, we must do our best na magawa natin yun. Kunyari, kung maipapaaga naman pala natin yung paggawa natin ng schoolworks, ng trabaho, ng pagtulog natin, hindi na tayo magpupuyat, diba? Before the day na naka-schedule tayo, or before nung practice na makakapag-prepare agad tayo, diba? As a sign of respect, gawin natin yun, diba? Integrity nga, diba? We should know the right from wrong. Alam natin kung ano yung dapat natin gawin to prepare for something na nakaatas sa atin. So, yun na po. Actually, share na rin natin ang mga guidelines na isinet ng ating COG Imus, no? So, number 1, prepare yourself spiritually, katulad ng na-share natin, no? Kapag schedule tayo, we must prepare ourselves spiritually. Especially, dapat before pa tayo pumunta sa ating bahay panambahan, prepared na ang puso natin to worship. We must be spiritually ready to serve God, diba? To stand on the stage, hindi para makita ng tao, but to stand on that stage to worship God, diba? And our hearts must be ready na before pala, nakapag-meditate na, handa na tayo, alam na natin yung mga kanta, in the terms of its spirituality, di ba? Na-meditate na natin, yun. Before pa lang, hindi yung doon pa lang sa mismong time of service, saka lang tayo mag-prepare. Dapat handa na tayo before pa lang. Next, be in appropriate or proper attire. Ito, napakahalaga kasi, di ba, when we, kapag pupunta tayo sa isang party or something na high class or something, mga debut, diba, magpe-prepare tayo ng ating damit na ating susuot, diba? Dito, we are going to serve the Lord of Lords, the King of Kings. Syempre, diba, we must be properly dressed for diba, sabi nga, dress for the occasion. And this occasion, when we serve God, is very important, very time for
for our best. Parang ganun. Yes. So, if kung may problem man sa mga ating pagsuot ng mga kadamitan, diba? Mahanda naman magpahiram ang ating mga members, ang ating mga leaders, diba? We can borrow naman mga ganyan na points. Okay. So, next, be punctual at least 30 minutes before worship. So, katulad na share natin, diba? Be punctual. So, ano ang advantage ng pagiging early? Diba? So, may next point tayo dito ngayon. Sasama na natin to. Make sure your instrument is in right tune. At least 30 minutes before worship service. No tuning after that. No. So, when we are early, makakapag-prepare tayo. Mag-prepare natin yung mga instruments natin. Mahalaga na ready na rin. Hindi lang tayo, hindi lang yung spiritual natin, hindi lang tayo physically or in other aspects. Diba? Pati yung mga gagamitin natin, dapat ready na rin yan. And especially, diba, kapag early tayo, if ever na magkaroon ng difficulty, technical difficulty or problems, di ba? Magagawan pa natin ng paraan kasi maaga tayong dumating compared sa dumating tayo ng sakto sa oras ng ano, di ba? Paano tayo makakapag-prepare? Paano natin mahahanda yung mga gamit natin kung may nagkaroon man ng problema? Paano natin masosolusyonan yun, di ba? Napakahalaga na early tayo para mag-prepare natin na para hindi natin ma-compromise ang ating worship. Yes. Okay, next, strive with the atmosphere of worship. So, dapat we seek, di ba? We seek that attitude of worship whenever we are going to serve God. Yes, okay. Work in harmony with the band leader, PNW leader, etc. Especially ang department head, ang ministry head natin. Ang iba pa, ang mga backups, ang bawat isa na nasa ating ministry. And syempre, sa lahat na rin, di ba? Remind lang natin kung sino ang ating mga leaders, di ba? Si department head, si Miss Alder John De Leon, ang ating ministry head, sa Imus Musicians is si Miss Frisha Kana, wow, and your band leader. And so, we must be in harmony with the other people sa ating ministry. So, di ba? Mahalaga na we are, what's the term? Relationally sound. So, maganda ang ating relationship with each other, di ba? For a wonderful worship din, di ba? Okay, next. And of course, observe proper care of instruments. Katulad sa pagiging nating good stewards ng ating mga pinagkaloob na ni God sa atin, no? So, yun lang. Wow, ang dami ko nasabi. So, we take note of all those things na ating napag-usapan today dahil ito ay mahalaga na meron tayo bilang worship musicians. So, iwan ko lang sa inyo itong verse na ito. Philippians 2 verse 3. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. Okay, in Tagalog, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring niyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Yes? Alisin natin ang pagiging selfish natin. Ang goals na out of selfishness or gusto natin iangat ang ating sarili. Again, hindi sa atin ang mga meron tayo. These are gifts from God na we are just caretakers, diba? And also, but in humility, consider others better than yourselves. We treat each other with high regard, no? Mas alisin natin yung pagiging selfish natin. Let's treat others better than ourselves, diba? Respect and submission and other things. Yun lang po. I hope na unawain natin ang ating mga napag-usapan sa araw na ito. And we really take it to heart na matutunan ng mga ito if ever wala pa man tayo or ma-develop ang mga ito. Yes! Yes, yes. Okay, God bless po sa inyong lahat. Keep on practicing and kung meron tayong mga difficulties during this quarantine period, feel free to message us, talk to us, and we'll do our best para makatulong po sa inyo. Wow!